Bisaya, papunta ako ngayon ng LRT. Papunta tayo ng monument, Luneta. So, nandito ako ngayon sa Baclaran. Yan. So, marami pa rin mga paninda dito. So, simula nung nag-lockdown nung March, ngayon lang ulit ako nakapunta dito. March So March, April, May, June, July, August, September, August, or almost 5 months. No? Almost 5 months akong So tiis tayo sa init ng araw. Kasi itong araw na to, ito yung pinuhunan ko. Ito yung inano ko na gusto kong mag-feature, gusto kong lumabas. So ito pa lamang po yung simula. So hindi pa ito yung basta ito pa lang yung simula, mga Kadong Bisaya. So, yan, tingnan nyo pa guys. Marami pa rin mga nagtitinda. Siyempre, kailangan nating mabuhay, diba? Okay. Kailangan nating mabuhay. Actually, ang mumura niya, 65. Magpapaitim tayo. Hindi na sikat ng araw eh. Grabe, na-miss ko yung Baclaran. I really miss Baclaran. Maganda ng mga bags. Ganun pa rin siya. Pero at least ngayon, minimize na yung mga nagtitinda. Hindi na ganun kadami. Mumura niya pesos. Bag bende. Ang mumura niya. Init. Ito na pala yung Baclaran. Wow, ang ganda na dito. So, tinanggal na pala siya. Okay, so dito sa may bandang likuran ko, yun yung LRT. So tatawid tayo papunta ng LRT. Yan o. Ito yung ginusto ko maglakad. Ang init, grabe. So ito pa rin yung Baclaran mga Kadong Bisaya. Pero at least hindi na siya ganun kadami yung tao tulad before. Hindi siya na ganun kadami. Pero in fairness, marami pa rin nagtitinda dito. Dito pala mas madami dito Ganun pa rin siya. Ang dami pa rin nagtitinda guys. Yan. Siyempre kailangan kumita. Napakamurang halaga kompleto kami ng lahat ng gamit sa bahay. Meron ditong TV, Ayan, so malapit na tayo sa LRT. Kung nakikita nyo yan. Yan. So, dyan tayo sasakay. From Baclaran LRT to ano na lang ako bababa. Ano ba yun? Central.
So yung Central na yun yung babaan sa may City Hall, sa may SM Manila. So, ay, ang haba ng pila. Oo. Paano ito makakapunta pa kaya? Ang haba ng pila niya, guys. Makakapunta pa kaya ako nito? Ang haba ng pila. Baka naman maubos lang yung oras ko din sa pila kasi nga 'di ba limited lang yung pwedeng sumakay ng LRT. So hindi siya katulad nung dati na okay lang. 'Di ba? Mahirap pala sumakay. Ano pang gagawin? Ano pang gagawin ko? Ang dami. Ang dami ng mga pasaheros, oh. Yan, oh. Ang dami niya. So, baka mag-ano na lang ako. Susunod na lang ata ako tutuloy. Kasi ang haba ng, ano nyo, ang haba ng pila. Tayo sa kabila. Yan. Sana gusto ko doon. Gusto ko talaga puntahan yung Manila. Ano? Sayang naman, ang haba kasi ng pila. Ang haba. E di ano kaya to? Parang gusto ko mag-ano na lang ako. Mag-taxi na lang. Ay, magta-taxi ba ako papunta doon? Ang layo. It's very far. It's very malayo. Check natin dito sa kabila. So guys, tingnan nyo, parang wala lang nang nangyayari, traffic pa rin. Yan o, parang regular days lang, ma-traffic. Oh. Pero susubukan natin na, susubukan ko na mag-LRT kasi ito yung purpose ko talaga ngayon, pumunta doon. So kakayanin natin, check natin. So punta na tayo ng LRT. Susubukan natin kung kakayanin. Hindi ko alam kung kakayanin. Kaya tayo ng hagdan. Okay, so nandito na tayo sa Baclaran Station. So pipila tayo. Ang haba ng pila. Ang haba ng pila, oh. So guys, na-miss kong sumakay ng LRT. So ngayon pa lang ulit ako. From February. So naantay lang tayo ng pila. Ayan. Ayan, umuusog na kahit papano. Yun. Umuusog na siya.
sa Silong Visaya. So antay na lang tayo kasi nakapila pa. So yan, umusog na naman. So ayan, nasa loob na tayo ng train. So antay na lang natin ang umalis siya. So, yan, ipapasok natin dyan yung mga dala. Dyan, ipapasok natin dyan yung mga dala. Cellphones, bags, and wallets ata. Yan. Yan yung monitor. Mga official po, kaya ayos na po yung mga visit natin. So ngayon, bibili tayo ng ticket. Wala ka naman tataas, hindi na wala tayo dyan, hindi na. Okay. Bili tayo ng ticket. Hindi ko alam kung magkano pamasahe. So ayan, nandito na tayo ngayon. Bibili tayo ng ticket. Ticket para makasakay. Hindi ko alam kung magkano pamasahe. Patuloy po, wala ka naman tataas. Wala ka na tayo dyan, wala. Para kasi. Ayan na, susunod na Silong Visaya. Central, magkano? Magkano? Central? Oo. Yes, please. 30, wait lang. 20 na, sir. 20 lang. Thank you. Okay, so pipili na naman ulit tayo para sa pagsakay na ng tren. So, time check is 1:30. Sakto lang yan, mga alas 2 darating doon. So, siguro, alawin ko lang yung sarili ko mga 2 hours doon. Then after 2 hours, syempre, uwi na. Ayan, pasok na daw. Pasok na. Okay, ito na yung card. So, ngayon, kita tayo sa taas. Ayan. Yan, may mga marks. So, dito ka dadaan. Sa mga marks na yan. So, ayan yung train. Habang tayo dito, dito na lang tayo, itong mark.
So yung nandun na train, yun yung sasakyan natin. So, inaantay lang natin. So ayan na po yung train na paparating na. This one. Yan, paparating na yung train. Okay. Ito, paparating na siya. So actually itong train na nakikita nyo, so ito yung luma. Oo. So ayan, may nakalagay na ng mga XXXX. Okay. So pasok na tayo sa loob. Hanap tayo ng mga pwesto. So dito tayo. Siya malamig. Yan. Ito nga tayo dito.